11 ng Nobyembre, Lunes, ang paggunita kay San Martin de Tours, Obispo, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi maaaring walang katitisuran at magpapabagsak sa tao, ngunit sa wimpalad ang taong naghahatid nito. Mas makabubuti pa sa kanya natalian ng gilingang bato sa leeg at ihagis sa dagat kaysa tisurin at pabagsakin ang isa sa maliliit na ito. Mag-ingat kayo. Kung magkasala ang kapatid mo, pagsabihan mo siya. At kung magsisi, patawarin mo. At kung 7 beses siyang magkasala sa iyo sa isang araw, at 7 beses din siyang bumalik sa iyo na nagsisisi, patawarin mo siya." Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan mo ang aming pananampalataya." Sumagot ang Panginoon, "Kung may pananampalataya kayong sinlaki ng buto ng mustasa, masasabi niyo sa punong malaigos na iyan, 'Mabunot ka at sa dagat ka matanim,' at susundin kayo nito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Ito ang tugon ng mga alagad sa turo ni Jesus tungkol sa walang humpay na pagpapatawaran. Maaaring naging malaking hamon sa kanila ang turong ito dahil mas likas at mas madali sa tao ang magkalit na lang, magtanim ng sama ng loob at gumanti. Pero nais ni Jesus na pangibabawa ng kanyang mga tagasunod ang tulak ng nag-aapoy na damdamin at ang hila ng paghiganti. Batid nila, ang 7 beses na pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng mismong 7 pagkakataon. Ang bilang ng 7 ang simbolo ng kaganapan at walang hanggan sa kanilang kultura. Kaya walang katapusang pagtanggap ng paumanhin at pagbibigay ng patawad ang tunay na hamon ng aral ni Kristo. Ang mataas na pananampalataya ang tinataya ng mga alagad na makapagbibigay sa kanila ng lakas para masunod ito. Pero para kay Jesus, sapat na kahit ang pananampalatayang sinlaki ng mustasa para magampanan ng tao ang tawag sa pagpapatawad. Sa pamamagitan ng pananampalataya na handog ng Diyos sa bawat tao, mangyayari ang kahit anong imposible para pagbuklurin ang mga pinaghihiwalay ng kasalanan, pagkamakasarili at pagwawalang bahala. Pagsasagawa, may mga hinanakit ka pa ba o sama ng loob sa iyong kapwa? Kilalanin mo si Jesus sa mga taong naging pabigat sa iyong kalooban. Patawarin mo sila kahit hindi mo pa nararamdaman, gamit hindi ang sariling puso, kundi ang pusong mapagmahal ni Jesus.